What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Jerome Capuno. And I'm Japet Capuno. Japit Leo. Hindi niyo gamitin yung pangalan ni Papu. Ayaw niyo gamitin yung pangalan ni Papu. I'm Japet. And welcome back to my channel! So guys, may nakita ako sa ibang channel na may ginawa silang. Ang gagawin namin ngayon ay Rubber Band Challenge. Alam niyo yung rubber band challenge? Alam lang namin kung ano yung rubber band. Pero yung challenge hindi. So yung gagawin natin, ilagay natin yung rubber band dito. Tapos galawin yung mukha mo hanggang pumunta siya dito. So, hanggang simula dito, ganyan, tapos galawin mo hanggang Dali naman. hanggang dyan, hanggang dito. Dali, ro. Sige, tanong dito. Ay! Hindi naman nabuto. Tapos, mag-ano tayo ng mga ilang tries ba? So 6, sige, na to na 6. Kung sino yung pinakamaraming, kasi 6 na beses tayong mag-unahan eh. Kung sino yung pinakamaraming nauna, siya yung panalo. At mananalo siya ng 500 pesos! Yay! 500 pesos. 500 pesos lang kasi kasi poor kami. Sunod sa 5. Ha? Sunod sa 5. Sunod sa 5. Dili. Dili Tawa dahil na sunod sa 5. Dahil sa kaburing niya, sa kaya niya, hindi ko naintindihan. 4 down. 500 pesos. Wala nang time kasi Wait lang. Malaki na pa rin. Litas lang. Malaki yung ulo ko eh. Aray. Okay. 500 ha. 500. Dago-dago yun. Mga Japet yung lumot ang likod. Doon grabe. Saan ka matagod? Ayun ka daw. Ready, set, go! Wala ko. No! No! Yeah! Sige. Ito, try ha? Ha? Dili to. Timer. Ay, Second round. Second round. Time starts. Ready, set, go! Wala ko. Silangan ko! Hindi na. Hindi ka saan ba siya gingana? Hindi, wala ko. Next now. Ate kasan, ikaw ang mandiri. Dili maguna, dira manggod. Muna ugman gyapon. Dali na kayo. Oo. Sige. Para na. Na nakaubos na ihadaan no. Di ka sa strong mo siya. Asa mo na ibe, asa mo na bitin. Oo, sige be. Oo. Dali lagi. Uy, li yan na. Isa ka. Third round. Ready, set, go. Red one. Oh, manalo! Dito tayo. Kailangan eh. Kapuya sali. Agi. Okay. 3 to no. Third round yun no. Oh, 1. Gitoy. Basta. Dami nang naputol na no. 4th round. 2, 1, 0. Laro tayo. 4th round.
Ready, set, go. Oh! Wala na. Wala na. Nawa na yun. Nawa na ako. Nawala na yung mantika. Ano na natin? Gawin na natin 10 rounds. 10 rounds para mahaba. 5th round. Ready, set, go. Manako. Wala na akong go. Ito, di lang naman. Wala. Sige. 5th. Kita yung babay. 3, 3-1-1. 1, 1. Gawin na lang naming 10 para para mas marami. Nagot, manigo mo. Virgin. Namurumog ka na. Nakuha na mo yan, ha? 6th round. I-review muna natin yung scores. 3, 1, 1, 1. 6th round. Ready, set, go. Wala. Sabali? Gusto na taas ko. Haba kasi ng ano eh. Baba eh. Pag dito na, hirap na mag-ano dito eh. sige. 7th round. Dahil hindi mo na ako. Para ka zombie ko yan. Nilagyan ng oil. Bigyan na sa ano niya. Sa ilong niya. Sige. 7th round. Scores first. 3, 2, 1. Ready, set, go. Hindi lang mo siya oh, manaw! Sige. Hello! 3-1. 7 na ito. Dapat di ka kasali, kuya. Sa'yo naman yun. Sige lang. Sige, pag ikaw yung nanalo, kami dalawa bigyan mo. Pag ako yung nanalo, mag-ano kayo? Pero parang imposible naman manalo. Parang imposible manalo ako. 3-1-1 eh. Pag ikaw manalo, take pa 500 kami. Di. Hati. Di. Mag-ano kayo? Ate. Di. Pwede rin maghati kayo. Di kaya mag-ano kayo ng isang round. Tapos kung sino yung manalo, siya na yung mag-gi. Sige. 8th round. 3-3-1. Timer. Start. Ready. Set. Go. Oh! Binibila niya. Hindi na muna ako. 3-3-2. 3-3-2. 5, 6, 7, 8. Aha. 8th round. Okay. Basig, wala ko na. Basig, wala ko na. Ano ba 3, 3-3-2. 3? 3 na ko. 3 na ko. 9th, oh. 3. 9th round. Ready. Set. Go! Manak ko. Wow! 4. Ang kaya naman kay bungot god. Zero na. Atigasan na. Atigasan mo lang. Ano ba si maputlan na? Wala na. Tapos na eh. Wala So, pa. Meron pa. Meron pa. Pwede pa siyang mag-ano. Pwede pa tayo mag-tie. Okay. Ready. 10th 10th round. round. Ready. Set. Go. Wah! Man ako. Sige, ikaw ang nauna. 3, 3, 4. 4. Siya ka pa nanalo.
pinanalo. Dapat ikaw na sana pinanalo kayo. Pero that's how it is. That's how it is. So, Dali kayo basta guot na yun, right? so guys, bago niya makuha yung bago niya makuha yung 500, pitikan muna namin siya. Yung lahat ng ganyan. yung lahat ng Hindi, ganyan. Lahat ng- Ganyan. Ganyanin ka muna namin, ganyan. Pitikan. walang 500. Walang 500. Walang 500. Walang 500. Pitikan mo na. Ano man, bet? Dili na. Ayaw. Angin na. Ano? Ganyan Sige, lang. Hindi naman yan masakit oh. sige lang. Sige, para po. Hindi man yan masakit. Sige lang, tiga. Nating chance. Hindi siya may nadaog. Dawat. Hindi ka. Strong man. Mag-ako na. Masakit yung Parang ako yung nasasaktan. So guys, ang nanalo ay si Bunso. Dahil siya nanalo, siya ay may 500 pesos! Mataginting na ha. Mataginting. Bigay mo sa akin ito ulit mamaya. Para saan mo yan? Saan mo yung gagamitin? Bike. Ito, bigay ng bike. Wow. Sa pambata. Wala namang bike na 500. Baka yung pambata. Yung apat yung yung... 5. Ay, 4. Bakit na Paano naman naging 5? Apat o di kaya 3. So guys, may YouTube channel din siya na mga kanta niya. Ano lang, i-search mo lang yung Jerome Capuno. Dito. I-search mo lang yung Jerome Capuno. Snake pa. I-subscribe nyo din siya guys. So doon nagtatapos ang aming challenge na walang ka-challenge. And we are the Capuno Brothers. Capuno Brothers. We are the Capuno Brothers. Hanggang sa muli. Paalam! Shoutout kay Ed Surijan at Hans Park, Kevin Lunatayaw ng Bacolod, Negros Occidental, kay Marga Pilapil ng Balamban, Cebu, Christian Castro Flores ng Hagunoy, Bulacan, Trixtan Troy Esguera, Ramon Chito Bugtong ng Mandaluyong City, Gerard Rosal ng Camiguin Island, Joshua Carl Isbra ng San Fernando, Cebu, Princess Jan de Jesus ng Consolacion, Cebu, kay Robinson Gayunan ng Misamis Oriental, kay Eric Dominic Evaristo and Propellers Club of Manila Batch 23 ng Ermita, Manila, Macmac ng Panabo City, Davao del Norte, Jer Allison ng Butuan City, at kay Princess Nova Gallo ng Osamis City.